Patar Beach, Bolinao. EmRandom TV. Good morning, Master. Good morning. Ano lutuin? Papaitan? GoPro. Kasi, nung... Pinapaitan. Hello, guys. Gagala tayo ngayon. Madalang tayo mga baon. Tapos ito. Patar Beach, here we come. Patar Beach, Bolinao, mga Kashokoy. Gala muna tayo, tama na muna ang tama na muna ang pagtatahong at pangingisda. Kailangan muna natin mag-relax. Dito pa tayo sa barangay namin. Nandaan pa tayo sa sa poblasyon, bayan. Andun, kaantay na yung mga kasamahan natin doon, mga Kashokoy. Nasa sila, XM1 Moto Shop. May outing kami ngayon. Kasama mga magagaling na mekaniko ng XM1 Moto Shop. Ayun, dito na. Meron mga tayong seafood, tubig, punso, samig, Max. XM1. Mahawakan yung kaserola. Ito, mabigat. Ako yung pinakamabigat dito. Hirap na hirap ka nga, ano? Diba? Oo, mahulog. Isda natin pang ihaw. Diba? Pwede kayo magbaon ng pagkain. Meron din rental cottage na pwedeng silungan. As usual, mga Kashokoy, syempre, may entrance fee. Hehe. Galing ah. Bilis ah. Paano sa tibayan natin, Tete? Okay? Paano sa Tete? Master, cooker. Ha ha. Sarap. Paano ba? Patar Beach. Taas ng buhangin, oh. Taas ng buhangin. Yung buhangin parang bundok. Kasi mga bangka nasa taas. I don't need to tell you that it's over. And I know if I come any closer,